Bismillahirrahmanirrahim wa bihinastain assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Mga minamahal naming mga kapatid at mga kababayan binabati namin kayo na sumainyo ang kapayapaan at welcome sa programang magtanong Napagaganda ang programang ito sapagkat sa pagkakataon ito ay masasagot ng ating minamahal na Sheikh ang ilan sa ating mga katanungan naririto po siya ngayon Sheikh Mujahid Gumander, Wasalan. Ahlan Bik. Siya nakapagtapos ng Sariya sa Al-Ashar University noong taong 2003 at Darul Efta sa Cairo, Egypt noong taong 2004. Sa kasalukuyan, siya po ay naka sa IPC, Islamic Presentation Committee sa Bansang Kuwait. Bilang unang katanungan, ano ba ang kahalaga ng pagtatanong? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladhi hadana li Islam wa kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uusi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ang pagtatanong ay kabilang sa mahalaga sa ating reliyon na relihiyong Islam. Ang pagtatanong ay kung totoo klase natin mabuti ay ang taong walang kaalaman. Ang taong mangmang ay para siya ay mayroong sakit. Na ang gamot ng kanyang sakit ay magtanong. Ang gamot ng kanyang kamangmangan ay magtanong. Ibig sabihin ito ay kung ikukumpara natin sa isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa naisalaysay ni Jabir kalugdan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala li kulli da'in dawa ang bawat sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang bawat sakit ay mayroong gamot kaya ang sakit kapag natagpuan ang tamang gamot nito ay mawawala ang sakit sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya ang taong walang kaalaman o ang taong mangmang, kapag siya ay nagtanong, ay ibig sabihin magagamutan o malalaman niya ang mga bagay na hindi niya alam. Tingnan ninyo sa kapanahunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na noong si Jabir radiallahu anhu na ayon sa kanyang pagsasalaysay bilang isang maikling kasaysayan na sila ay naglalakbay. At sa kanilang paglalakbay ay mayroong isa sa kanilang kasamahan na tinamaan ng bato hanggang sa nasugatan ang kanyang ulo. Ang taong ito na nasugatan ay nakatulog at nanaginip siya ng pagtatalik. At nang magising siya, ay nagtanong siya. Sabi niya, pwede ba ako gumamit ng tayamom, magtayamom na lang ako? Sabi ng isa sa kanilang mga kasamahan, ayon sa pagsasalese ni Jabir, sabi niya, hindi ka pwede magtayamum dahil wala kaming nakikita na dahilan o wala kaming nakikita na pahintulot na ikaw ay pwede magtayamum dahil hindi ka kasama sa tinatawag na pwede magtayamom. Kaya naligo ang lalaking ito hanggang sa siya ay namatay. Nung mamatay ay hindi naglaon ay bumalik si Jabir kasama ang kanilang mga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at binanggit niya ang pangyayari na ang lalaking iyon ay nasugatan hanggang sa siya ay namatay. Ano ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qataluhu Ala sa'alu idza lam ya'lamu, pinatay nila ang lalaking iyon kaya papatayin din sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit hindi nila itinanong ang mga bagay na hindi nila alam? Fa inna ma shifa'ul ay as-su'al. Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang gamot ng kamangmangan ay ang pagtanong. Kaya mapapansin natin na higit na mahalaga rin pala ang pagtanong na kung saan ay maaari nating sabihin na ang pagtatanong ay nakakapagbigay ng magandang aral o nakakapagbigay ng lakas ng pananampalataya na sino mang tao na kung saan ay ayon sa mga pantas ay sinabi nila na ala ilmu inun wa ha as sual. Ang kaalaman sabi ng mga pantas ay khazain. Ibig sabihin ay para bagang kayamanan. Para bagang kayamanan na kasarado na ang susi nito ay ibig sabihin na yung pagtatanong. Wa ha as soal. Ang susi ay ang pagtatanong. Minsan naman ay ang pagtatanong ay magkakaroon yan sa mga taong may kaalaman na kung saan ay kusa na sila magtatanong sa mga tao upang sa gayon ay mailabas upang sa gayon ay mailabas ang tunay na kaalaman o tunay na magandang aral sa Islam ito rin ay ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong kapanahunan niya ay tinipon niya ang kanyang mga sahaba at tinanong niya sila sabi niya atadru na malghiba alam niyo ba sabi niya kung ano ang ibig sabihin ng giba ang panlilibak, kaya sabi ng mga sahaba ni propeta Allahu wa rasuluhu aalam ang Allah at ang kanyang sugo ang higit na nakakaalam ang pagtatanong ay kung papansinin natin ay isa ito sa ipinag-utos sa ating relihiyon na relihiyong Islam dahil ang Allah subhanahu wa taala ay sinabi niya sa banal na Quran Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ta kayo ay magtanong ahla zikr sa mga taong may kaalaman, sa mga ulama, sa mga masayikh, sa mga ustadz, sa mga taong may mga kaalaman. May kaalaman sa banal na Quran, may kaalaman sa hadis ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ta kung ito ay hindi ninyo alam. Makikita natin ang talatang ito sa banal na Quran sa sura An-Nahl na ika-43 na talata. Huwag tayong mahiya sa pagtatanong. Lalo na kung ito ay mga bagay na tungkol sa ating reliyon na relihiyong Islam. Magtanong tayo sa ating mga ulama. Magtanong sa mga masayikh, mga sheikh. Magtanong sa mga ustads. Magtanong sa mga guru, magtanong sa mga magulang, magtanong sa mga kapatid, mga anak, magtanong sa mga kamag-anak, magtanong sa mga kaibigan upang sa gayon ay malaman natin, matuklasan natin ang mga bagay na hindi natin nalalaman. Nabanggit mo, Sheikh, na si Propeta Muhammad SAW na nagtanong sa kanyang mga sahaba. Ganito ang hadith na Bilang itinanong ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa sa kaniyang mga sahaba. Sabi niya, Atadruna na malghibah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sabi ni Propeta Muhammad, alam niyo ba kung ano ang giba? Ano ang panlilibak? Kalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sinabi nila, ang Allah at ang kaniyang sugo ang tanging nakakaalam kaya nagtanong si propeta upang sa gayon ay mabigyan nila ng intensyon dahil napakaganda ang gustong ipahiwatig ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dhikruka akha ka bima kabimayakra. Sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ibig sabihin ng giba ay babanggitin mo ang iyong kapatid, babanggitin mo ang iyong kapwa tungkol sa kanya na hindi niya magugustuhan o masusuklaman niya. Kila afaraita in kana fi akhi ma aqul. May nagsabi kay propeta, may nagtanong, sabi niya, ano sa palagay mo? Ano sa tingin mo kung ang aking binabanggit ay totoo rin naman nagawain ng aking kapwa o ang aking kapatid? Sinabi naman ni propeta Muhammad sallallahu alaihi qala in kana fihi ma taqulu faqad tabta. Kung ang iyong Binabanggit ay nasa sa kanya totoo ang iyong binabanggit halimbawa na bumabanggit ka na si ano ay ganito ang kanyang ginagawa si ano ay ganito masama siya si ano kung ano-ano ang kanyang mga ginagawa kung totoo yun sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad tabata ibig sabihin ay ikaw ay nalibak mo siya wa in lam takun fihi fakad bahatta kung wala naman sa kanya kung hindi naman totoo ang iyong binabanggit ay siniraan mo siya ng puri. Ibig sabihin, nagsasabi ka ng mga bagay na upang masira lang ang iyong kapatid o ang iyong kapwa. Salamat sa iyong kasagutan, Sheikh. At marami salamat sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.